Spirit Guide Messenger po, welcome back po, Capricorn. Sa mga bagong subscriber na Capricorn, gusto ko po magpasalamat sa inyo at naligaw po kayo sa akin channel at uh, napasubscribe subscribe po kayo. Maraming maraming salamat po, Namaste po. At doon naman po sa mga cross watcher, maraming salamat din po at naligaw kayo dito sa akin channel. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para ma-upload po kayo, uh, ma ma-update po kayo sa mga uh, videos na ina-upload ko po. At uh, dahil nga marami po ako ngayon mga subscriber, bagong subscriber, at ano, saka follower ko rin po sa Facebook. Gusto ko pong ipaalam sa inyo no na wala po ako sa Pilipinas kasi last time marami ako na, re na receive na email tapos uh, inquiry po magmula sa inyo na ay akala ko nasa Pilipinas kayo. Hindi po, nasa Japan po ako. Okay? So kailangan siguro sabihin ko every opening ano para malaman nyo kung nasaan ako ano. So, dito po sa Japan, ano share ko lang po, uh, yung mga dati kong subscriber, alam na po nila yan, pero yung kayo po, mga baguhan po kayo sa akin YouTube channel at saka sa akin Facebook account, uh, gusto ko po ipaalam sa inyo na dito sa Japan, meron pong mga kumpanya na para lang po sa mga fortune teller, mga manghuhula po. So, doon po, nakarehistro po ako at sila po ang nagbibigay sa akin ng mga kliyente. Okay? And then, since na nagkaroon ng COVID, nag-start po ako na mag-start ng YouTube channel ko po. So, 2020 yon magpo 4 years na po. And then, uh, 10 months. 10 months po ako nag-stop sa pag-upload ng video dahil uh, iba ang pinapagawa sa aking mission. Ang uh, ginawa ko, nag-focus nag, uh, nag lang po ako sa Facebook ko at sa mga uh, session na ginawa ko. Ano. So, paminsan-mins lang ako nag-upload. Pero sa community ko po, uh, every week ata or every day, nagpo-post nagpo po ako ng mga kaganapan, mga events sa aking buhay. sinishare ko po. Pero yung ganitong reading, uh, nag-stop po muna ako. Okay, so nag-re-resume ko lang po siguro ng mga March or uh, this year ng March, ang February na katapusan siguro. And every four days, uh, meron po ako sa community ko na nakaschedule kung kailan po ako mag upload ng video, check na lang po. At dun po sa gusto magpa-personal reading, uh, Akashic Record, Connecting to Your Spirit, guide, connecting to your uh, animal, yung mga nawala nyo sa buhay na aso, pusa, ibon, kaya ko pong kumonekta dyan. At doon din sa mga namatay nating kamag-anak, ah uh, kaya ko rin kumonekta at uh, maghatid ng mensahe. Mas maigi po na meron kayong tanong. Ano? Mahirap naman kasi kumonekta sa patay. Siyempre, hindi ko sila kilala eh. Uh, walang pinag-iba yung sa patay sa buhay. Pareho po yun. Katulad nyo, nakakita nyo lang ang kamay ko dito sa YouTube channel. di ba Sa internet, sa screen, sa TV screen nyo. Ganon din po yung mga kaluluwa. Hindi yung, hindi yung malalaman kung hindi sila magpapakilala o hindi yung kakilalanin Walang pinakaiba po yan sa patay at sa buhay. Okay? So, um, Capricorn. Start na tayo. Alamin natin kung anong patating sa iyong love life, sa iyong trabaho, sa iyong career, no? sa iyong ah uh, pera. Okay? At ganon na rin sa iyong spiritual path. alamin po natin yan. Ha? Okay? Okay? <laughs> sa pagbalasan na nahimik eh. <laughs> Kanina, ang bilis, bilis ko magsalita. Sensya na ha. Magpipray kasi ako eh. Ay, sorry, sorry. Nakalimutan ko nga palang i ano sa inyo. Kasi palagi nag, merong nag-send nag, uh, ng email at saka comment na ano ba yung mga ginagamit kong tarot card. Uh, malamang yung iba sa inyo gusto niyo matuto, ano. So, eto po uh, Nikisha's Rabbit Oracle card ang gagamitin ko. And then, Shadow Escape Tarot. tarot. And, eto po. Ang Energy Oracle Cards. Moonology, or, uh, Moonology Oracle Cards. <laughs> And, meron tayong The Quantum Oracle Card. Okay? Yan po ang mga, uh, Oracle Card na gagamitin ko. So, balik na tayo sa ating balasan natin. Sorry, sorry ha. Nakalimutan ko. <laughs> Resensya na. Okay. Oh, ano ang meron tayo dito? Tree. Tree. May libro siya. Nag-iisip. Malayo ang tingin. Malayo ang tingin. Hindi ka naman duling. Ah. Ano ba ang tree? Ano pa sa tingin mo dito ang tree? Sa'yo. Tingnan mo na lang yung ano. Yung baraha. May libro siyang open, bukas yung open niya, bukas yung open niya, bukas yung open na closed na sarado. Uh, tingin ko dito, merong kang nabasang, ay ito, libro, maring internet, di ba? Hindi na uso kasi, hindi mauso. I may mean, meron para managbabasa ng mga libro, pero more on sa so internet na tayo, di ba? Cellphone. So, dito, nakakita ko na siguro meron kang mga idea, ano? Hmm nabasa mo sa internet and then sinasabi sa dito ng ano ng, kasi nakatingin ka sa universe sa ulap dito sa mundo <laughs> sa mundo sa sa universe di ba or sa araw sa buwan sinasabi sa iyo na be open sa idea Kaya ako ano may nabasa mo, uh, kung mga tangkilikin mo or pag-aralan mo ng maayos, ano. Hmm. Oops. Reason. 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 Parang marami siyang ginagawa. Dito may libro. Hmm. Ah. So, dito, nakakita ko. Hmm. Kasi dito nag-aaral, nagbabasa, uh, napapatingin siya. Then dito. So, kailangan mo mag-aral. Mag-aral, mag-research, mag pag-aralan. Mag mag hmm. Pag Tsaka reason din kasi, di ba? Hmm. Malamang, ang bawa kung sa ano ka, no? Kung, kasi ang aalamin natin dito, yung love mo, trabaho, career, money, and spiritual path. Kung sa relasyon, sa love life mo, no? Maganda siguro na... ah, uh, tanungin mo yung iyong person, ano. Hindi yung nag-ano uh, ka dito, nagde-daydreaming ka, na ikaw lang ang nag-iisip. So, kailangan, pag-aralan mo yung uh, pag-uugali ng person mo, kung asawa mo ba yan, uh, kung anong sitwasyon na meron kayo, pag-aralan mo. ay uh, wag lang yung ikaw ang, ano, kailangan mag-share kayo alam mo yun, hindi lang ikaw yung, ano, ano ba yung iniisip niya para sa akin? Ano ba yung iniisip niya? Ano? So, kung meron kang ganong pag-iisip, dapat i-share mo sa kanya. Ano? Para pareho kayo na ikaw, meron ka nababasa, then siya, meron siya pinag-aaralan. So, mag, pag nag-share kayong dalawa ng inyong mga saliling kaalaman, gaganda ang inyong samahan, di ba? Kasi may kanya-kanya kayong idea eh, di ba? So, kailangan Ganun tayo, ano? Yung iba sa inyo, ano? O baka yung iba sa inyo, classmate nyo pa yan sa, ano, sa school. Wala ka lang, baka ngayon, graduate na kayo. Hmm. Pero kung ano man yan, ah, uh, kung sa trabaho, ano, hindi, pag may, um, masasabi ko dito. Kung sa trabaho, wag mo lang sa, uh, ang tawag dito, may ba may tinuro sa iyo yung ka-office mate mo o yung boss mo, yung manager, kung sino man 'yon. Uh, mas maigi na maging open ka ano. Huwag yung parang pasok dito labas doon. Sinabihan ka na inutos, eh, ka, tinuruan ka pero parang malayo ang tingin mo. Hindi ka nakikinig sa madaling salita. Kaya sinasabi sa dito, pag-aralan mo kung ano man ang mga itinuro sa iyo. Okay, huwag kang tulala. Para kang tulala. Nakatingin ka lang sa ano, sa langit. <laughs> 'Yan ang sinasabi sa iyo ha. Sa trabaho man 'yan, sa love life man 'yan, uh, kailangan mong may matutunan pa rin. Kailangan may mapag uh, may matuto ka, may pumasok sa isipan mo. May may mailalabas kang resulta dapat ano. Mhm. Mm Ito upright natin siyang babasahin ha. Nothing will come of this situation void of course moon parang <laughs> eto ang layo rin ng buwan niya no tapos eto rin ang layo hmm teka lang ko pa tayo ng isa pa ang layo ng buwan mo hmm bakit na, walang pumapasok sa akin ano? Oops. It's time to release negativity. Full moon in Scorpio. Okay. Tingin ko sa'yo dito. Capricorn. Meron kang dark side eh. Dark side mo dito. Pero... Um, <laughs> Dito nag ka, nagmumuni-muni ka dito. Ano kaya kung ano ang ganyan, ganyan, ganyan? <laughs> so, dito sa kakaisip mo, nag ka naman, nagbabasa ka naman, o nag nagre-research ka. Sa kabilang banda, nauubos, nababawasan yung kaalaman mo. Kasi bakit? Tulalaki eh eto binabasa mo nga nagre-research ka pero nagmumuni nagdi-daydreaming ka dito a Capricorn so imbis na meron kang na uh, hindi ka siguro nag nagfo-focus sa mga nababasa mo ang layo ng tingin mo kasi dito eh ayan mo yung buwan malayo and kaya nga ito ang nagiging dark side mo eh alam mo yon Dapat isurrender mo. Kung ano man yung uh, pag, uh, pag, aalala mo, maging relasyon man, trabaho, pera, yung environment mo, kahit yung spiritual na landas mo, spiritual path mo, ano? Dapat lahat yan surrender mo sa divine. Kung kristyano ka, dapat isosurrender mo yan kay Jesus. Yan ang sinasabi sa ng mga baraha. Okay? surrender to the divine at saka i-adjust mo yung mga expectation mo 'di ba? Ah, uh, expectation pati yung behavior mo, yung mapapaniniwala mo. Ku hmm. kasi kung uh, hindi pala itong gagamitin ko, sorry, sorry. Kasi kung babaguhin mo ang behavior mo, ang paniniwala mo, kung ano yung binago mo, yun ang magiging outcome. Hmm. Kung ano yung napag-aralan mo at i apply mo sa sarili mo, yun ang magiging outcome. Hmm. Yun ang magiging kasagutan. Well, obvious naman. Pero siguro hindi mo ginagawa. Hmm. At saka, huwag ka na masyado mag-alala, ano? Kung sa karelasyon mo ba, sa person mo, single or may karelasyon ka, ka man, or married, huwag ka na masyadong mag-alala. At saka, alisin mo na yung ano, yung toxic relationship. Mag-move away ka na dyan. Hmm. Parang sinasabi sa ng baraha eh. Kasi nga, ito, lari ng tingin niya, na, pati itong ano. So, let go of something dapat. Yung mga dark shadows mo, yung negativity mo, alisin mo na yan. Hmm. Capricorn. Kasi nababawasan yung uh, positive side mo. Siyempre, gumagana ang ano mo eh, ang negativity mo. Seven of Pentacles. Reverse siya. Oh. Sayang. Ang dami mong pipitasin dito. Tingnan mo. Mm. Reverse. May tumarsik ba? Wala. Pero labas na. Uy. Wala na. Isa lang ang kukuhanin ko eh. Grabe. Ang dami ko naman nakuha. Hmm. Night of Pentacles. Parehong pentacles. Kaso magka -reverse. Alam mo Capricorn ano? Dito sa mga barahan natin, nakakita ako sa iyo. Um, kumbaga kung ito yung nasa sahig, ganyan ano. Nakakita ko maraming kalat. Kalat. Hmm, dapat linisin mo yan. Or kung ganyan naman siya, nagbagsakan. Kasi dapat ganyan, di ba? Pasalo eh. Sinasalo mo. Kung ganyan naman, nagbabagsakan siya. Hmm. Meron kang mga trabaho, si trabaho, sitwasyon na hmm, hindi ka nag-invest ng tamang oras, pera, enerhiya. Kaya kailangan mo dito mag evaluate ka sa mga uh, decision na binitawan mo, sa mga bagay na ginawa mo. Kailangan meron ka ditong mapagtanto. Which is nag-iisip ka nga eh dito. Nag-iisip ka naman, hmm, pinag-aaralan mo. Yan ang nakakita ko sa iyo kung ano pa man yan, ano, maging trabaho man or relasyon, asawa, ang uh, ngayon pa lang, single ka, ang pinakamensahe sa iyo ng baraha, effort. Una, mag-effort ka. Yung emotion mo, kailangan mo, kailangan mo kasi dito ano eh, uh, kailangan mo mag-invest. Ano? Para kung gusto mong matikman itong bunga na to. ba? Diba? Ang sarap ng bunga eh. Oh, ang dami niyo. At saka para siya yung ano, ang batag, nakak nakakita ko dito yung makopa. Prutas ng makopa. Hmm. Tsaka yung parang bulaklak na parang bell. Tapos, pak, papat, <laughs> papaloy. Mas, mas, may buto sa loob yan eh, dalawa. Yung mga parang kamatis. So, meaning... Ah... <laughs> uh, nagputukan yung mga ano mo dito, yung mga tawag dito, yung mga bulaklak na yan. Tapos, hindi mo nakuha yung pinakaloob. So, walang resulta yung pinasok mong love life dito or pinasok mong relasyon. Hmm. Pero yung sinasabi sa na baraha kasi nga dito dark, ano? hindi mo pwedeng puwersahin. Hindi mo pwedeng ipagpilitan ang sarili mo or kung ano, ang kung ayaw din naman sa'yo ng tao, di ba? Mm, um, or sa, yung trabaho mo hindi naaayon sa iyo, hindi naaayon sa skill mo or mga kasamahan mo sa trabaho, ano? Hindi kayo magkasundo. So hindi mo talaga pwedeng pilitin ang hindi talaga. Kung kumbaga ah uh, kahit anong pukpok mo diyan eh, kung hindi talaga ano uh, hindi talaga naaayon, hindi talaga bubukol ano. Mm. Magkalayo kasi kayo eh. Ayun, maliit tas malaki. So, malaki, malayo ang distansya nyo eh. Ng, ng person na to, o yung mga coworker mo, o yung mismong trabaho mo, o yung business mo. So, meron ka mang ginawang effort, malamang na hindi nag-work, ano, walang resulta, hindi nagbunga. Kasi nga, baliktad dito yung ating Seven of Pentacles. Yung iba sa inyo, malamang na marami kayong ah... Uh, hindi mo, marami. Mga 2, 4, 6, 7, di ba? Mga siguro, little. <laughs> uh, may mga konti kayong fin financial na compensation. Mga ganyan. hindi hmm. ka nakapag, ano, nakapag-harvest dito. Mm, which kailangan mo talagang mag-harvest dito. Ano? Na-stop eh. hmm. Baka yung iba so, so, much effort ang ginawa niyo. Ang kinalabasan so sobrang effort uh, na uwi sa wala. Ano. Hmm. Then, tapos yung iba sa inyo, hindi kayo maging, maging mapasensya. Hmm. Parang mas ano kayo eh, mas sanay kayo yung parang ano, ang tawag dito, ayaw nyo nagigimbal eh, gusto nyo tahimik. Pero, malaman um, malamang kaya kaya siguro yung iba sa inyo wala kayo nagiging karelasyon. Ano? Hindi kaya Capricorn. Ini-expect niyo na magkaroon kayo ng ano, ng karelasyon pero dahil nga parang mas gusto gugustuhin niyo pa ata mag-daydreaming dito eh. Hmm. Or pag meron kayong ah uh, yung samahan niyo hindi na maging mag, naging maganda, hindi na naging hindi uh, hindi natupad yung gusto nyo ano dito mas gugustuhin nyo po parang mag-solo na lang kayo, mag-daydreaming, or ibubuhos nyo na lang yung oras nyo dito sa pagtatrabaho. Hmm. Hindi kayo mag-effort sa kung ano man yun, ano. Hmm. Yung iba sa inyo siguro dahil katrabaho kayo, kailangan ng pera, di ba? So, doon lang kayo mag-focus. Hmm. Pero meron kang kahit na nasabihin mo ano, meron ka pa ano, imbalance dito, ano. Hmm. So yung result dito minimal lang ano Alam mo kasi dito may nakakita akong halaman kahit ito 'di ba puno siya 'di ba May mga halaman siya dito sa taas so makikita mo ayan ayan dito sa taas tapos, eto, eto, halaman, eto rin halaman. Alam mo, minsan ano, yung halaman, pag sobrang sa kakadilig mo, hindi rin maganda. Pag sobrang lagay ng tubig, ano, nakakamatay din to eh. Hmm. So, sinasabi dito ng baraha, yung too much na attention na binibigay mo sa trabaho mo, sa career mo, or sa karelasyon mo, uh, hindi rin nag nagdudulot ano, nag ng magandang resulta. Kailangan mag-focus ka lang sa isang method, sa isang pamamaraan. Hmm. Kasi pagka uh, masyado kang, ano, masyado kang productive, masyado kang, parang nililisa mo ay kailangan din. Ano ka, detail-oriented. Merong mga times talaga na kailangan natin maging detail-oriented, pero may times naman na hindi. Ano? Hmm. Pero nag, nag ano ka siguro dito, nag-invest ka ng time, ng effort. Uh, ano pa bang in-invest mo? Marami kang in-invest siguro dito. Hmm. Na hindi hindi nagbunga. Kaya nag siguro tumitingin ka. Bakit yung puno wala man lang kabunga-bunga? Tapos eto yung mga halaman mo. Parang inisip mo, hindi na mulaklak Kasi nga, nasobrahan sa dilig. Hmm. Kaya, Iyan, na, kumbaga, mar magaling ka siguro makapag-negotiate dito, ano. Kaya nga lang, hindi nag-ano, hindi nag-work yung ano mo, yung mga ginagawa mo. Baka meron ka rin, ano, meron mga naging distraction sa'yo, ano. Hmm. Dito kung, kung titingnan mo yung ano, nag-aaral ka, nag may sinusulat ka, marami ka ng pilas ng mga notebook or ng stationery mo dyan, nadidistract ka. Hmm. Paulit-ulit na lang yung ginagawa mong sinusulat mo dyan. So, hmm. Parang walang, walang ano eh. Walang naging kalabasan ng ano mo dito. Ang ginawa mong effort. Pero dito naman ano, nakakita ko. So malamang ito siguro ang past na sinasabi sa iyo. And then etong kasalukuyan mo, eto, eto ka ngayon. <clears throat> Nag-hard work ka, malamang dahil sa dito sa, sa experience mong 'yan sa mga kaganapan na nangyari, relasyon man, uh, trabaho man, pera mo, pareho din na merong mga loss na nangyari dito sa iyo naging careless ka. Hmm. Baka yung iba sa inyo na walang kayo ng trabaho. Ano? Kaya nag-iisip kayo kung ano susunod na papasukan yung trabaho. Kaya ngayon, kinakailangan na husayan nyo. Magsumikap kayo. Magkaroon kayo ng responsibilidad, trabaho. Kaya yung iba sa inyo, kung tamad-tamad, mahilig na lang tumunganga, mag-daydreaming. No, hindi na pwede yan. Dito ka na. Okay? Hmm. Kung naging hindi ka mapasensya, kailangan maging mapasensya ka. Uh, iwasan mo na yung maboring, katamaran, mga ganyan, ano. Hmm. Yung iba siguro sa inyo, sugarol kayo, ano. Hmm. Or siguro dito nakakita ko, parang sa loob lang ng bahay siya, homebody ka siguro. Baka yung iba sa inyo sa bahay lang, kaya talaga kayo nagkatrabaho. Papil ito, baka yung iba sa inyo, computer yan, ano. Laptop or desktop, di ba? magkakaroon ka naman ng ano eh, pasensya dito eh, no? Ha, ah, tutuparin mo yung mga tungkulin mo. Gusto mo kasi maasahan ka sa trabaho or yung, siguro kung may karelasyon ka, gusto mo yung maasahan ka ng person mo. Dito ko nakakita ang pagbabago mo eh, no? Pagkakatiwalaan ka, maasahan ka, tutuparin mo yung lahat ng kaya mong ibigay, yung tungkulin mo, ano? Hmm kumbaga, nakatuon ka sa, sa person mo, sa trabaho mo. Hmm. Kaya dito ko na, <laughs> yung takdang kumbaga, yung aralin mo to eh, no? Yung routine mo, dito ka nagaano tinitiyak mo talaga na kompleto, yung mahusay, yung, talagang ano ka dito, detail-oriented ka talaga. Tapat, ginagawa mo lahat na makakaya mo, para matiyak mo na matatapos ang trabaho mo, Ah, uh, matitiyak mo na matutuwa yung karelasyon mo o yung nililigawan mo, yung person mo, no? yung prospect mo, no? Ah, uh, ginagawa mo nagiging ano ka dito, perfectionist. Hmm. Hard work ka din dito, ano? Nakakita ko kasi tinanong mo naman, no? nag-aaral talaga. Hmm. Gusto mo talaga mag-level up. Hmm. Mm, meron kang sariling pamamaraan dito, ano? Pero, mm, alam mo, hindi mo naman kailangan yung lahat ng natutunan mo ay apply, ano? Kailangan, meron ka rin talaga sarili mong uh, kaalaman, ano? Kahit sa relasyon din, ano? Hindi naman pwedeng gayahin mo. Ang bawa, ah, uh, choice mo lang magka, magkakaroon ng karelasyon. Tapos meron ka nakakita yung mga kaibigan mo, mga ano mo, uh, or sa libro, sa internet, may nakakita ka, may nababasa ka na mga napapanood ka. Hindi mo naman kailangan yung mga napapanood mo, napag-aaralan mo, eh, i-apply sa sarili mong relasyon, uh, sa sarili mong buhay. Sanggunian lang yon Ano? Parang ganito, yung taraw din ko, sanggunian lang to. Di ba? Hindi mo kailangan na gawin lahat. At saka, anuhin mo lang, kuhanin mo lang yung mga reliable sa'yo. Yung maaasahan mo, maiaan mo sa, mai uh, a-apply mo talaga sa iyong sitwasyon, sa iyong, ano, sa iyong sarili, ano. Baka yung iba sa inyo, napaka-conservative ah, conservative yung tao, ano. Hmm. Yung iba sa inyo, kung may karelasyon kayo, siguro na, nakakaramdam na rin kayo na ano ba to? ganyan-ganyan. Kasi yung uh, pag-unlad ng inyong samahan, hindi ka siguro nakakaramdam na parang uh, merong uh, nag-level up kayo, yung gano'n. Or sabihin mo na parang merong excitement ang inyong samahan. Ang nakakita ko dito sa inyo, practical lang naman kayo eh. at saka slow and steady. Hmm. Tingin ko naman ginagawa yung mahusay yung inyong magiging uh, relasyon, samahan sa person nyo ngayon or sa asawa nyo o sa mga tao sa kapaligiran nyo. Hmm. At kung dati tamad ka, tingin ko naman sa'yo nagsisipag ka na ngayon. Hmm. May binago ka dito sa sarili mo eh. Mari kasi nga meron kang dark dark side ano na siguro gusto mong ma-change ma din yun ano. Kasi nga hindi I'm sorry. Ayan. True love. Oh my god. Kasi nga hindi nagbunga dito yung mga ginawa mong hard work. So malamang na gusto mong i-change yung pagiging negative mo mo. Ano. Hmm. Meron tayong true love na lumabas. Jajang your higher self. Ano to? Punta na tayo sa iyong ano, uh, spiritual path na to. Capricorn, baka ito ang ano mo. True love mo. Baka iba sa inyo. Nakilala nyo na ang ano. Ano niyo? <laughs> Nakilala niyo na ang inyong ano. Twin flame. Or romantic, romantic love to. Hmm. Romantic love to. Ah, alam mo, itong babae, nagsasalamin siya, di ba, dito? Uh, kung makakita mo, reflection siya ng sarili niya, di ba? Kasi mirror to eh. Pero tingin ko, hindi ikaw to eh. So, hindi ikaw magre-reflect dito sa salamin. Kung hindi, kung ano yung ginawa mo sa mga tao, sa coworker mo, sa sarili mo, sa karelasyon mo, yun ang magre-reflect sa'yo. Kaya, kung may negatibo kang enerhiya, mayiging ayusin mo na lang yan. Then, kapag ka naging tinaas mo yung, uh, ang dito, tinaas mo ang iyong vibration, makakakonect ka naman sa iyong higher self. Ito ang sinasabi. Now, which is, dito ka magbabalat. Ako, usually, sinishare ko dito sa aking Facebook account at saka sa community section ko dito sa aking YouTube channel. Ano, na tayo kasi, ano, yung katawan natin, uh, para tayong sibuyas, magbabalat yan yung ating soul. So, eto, parang ahas din. Ganon, di ba? Ang ahas, nagbabalat din yan, ano? Ilang beses yan, dahil na pag batang ahas, uh, twice a week, nag, uh, twice a week, every two weeks pala. Every two weeks, nagbabalat yan. Pag mag, -ba batang ahas, ha? Then, parang sibuyas din tayo, na nagbabalat, di ba? Ilang beses, malak maraming layer. So, ang soul natin, mar maraming layer din yan, ano? So, every consciousness na mag-level up ka, nagbabalat yan. Okay? So, ito ang ngayon ang mangyayari. So, kailangan, ito, tingin ko spiritual path mo na to eh. Mm -mm. So, yung iba sa inyo, coworker worker mo, maaaring meron kang bagong boss na magganito kaganda, ganito katalino, ganito ka positive ang aura, ano? Mm, or coworker na maigi siguro, eto ang ganito, i-ano mo, i-antawag dito? paligiran mo ang sarili mo sa mga galitong klaseng tao ano mga positive thinking hmm. para ma ikaw rin mismo mag maka maka ka ng light nila, ng liwanag nila or ng ma hang ka rin nila in a positive way. Hmm. Kasi nakita ko dito sa iyo, uh, lalo na ko magtitipid ka sa pera mo ano. Magkakaroon ka naman ng makakaipon ka kung gusto mong mag-ipon na, hindi no? mm. okay, ito ang gusto ko anihin. So, ito, isa na rin to sa iyong ano, eh. Uh, spiritual path mo to, eh. Sinasabi iyo na meron kang mga uh, meron. I mean, kasi dito, puso to, di ba? Mm, parang, parang nag, nagniningning yung puso niya. So, ibig sabihin, open your heart open your heart sa mga unlimited na bagay. Mga unlimited unlimited na unlimited value. Yan, ganyan. Hmm. Baka yung iba sa inyo magkaroon kayo ng bagong boyfriend, girlfriend, karelasyon. Depende kung anong klaseng, uh, kung anong, sorry, anong klaseng, the world. Completion. Okay. Ah, completion. Alam mo, dito. Hmm. Baka sa sa'yo, ano, Capricorn. Ano to? Twin flame to. Tapos, ay ano na kayo. Ay, ano ba yan? Lalabas na kayo sa ano nyo. Tapos na siguro ang separation period nyo. Capricorn. Mm -mm. Malamang tapos na. The Emperor. Okay. Uy, teka lang, teka lang. Ano to ah? Oo, true love. True love. Tapos romantic. Ano to? Baka twin flame mo to. Mm -hmm. Nasa separation period ba kayo? Hmm. Separation period. Pare parehong ano. Alam mo dito ano? Mm The Emperor din. Meron din tayo kasing emperor, ano? Hmm. Alam mo yung dito nakakita ko ano. Uh, maganda ganyan. Ano yung ko na lang. Nakakita mo sa screen. Di ba meron dalawang bilog. Eto, Medyo magkalayo pa siya. ano. So. Pareho din ito. Para nagre-reflect. Ito rin. Parang. Nagre-reflect siya, pero malayo. Malayo yung reflection, ano? Mm, reflection. Kasi nakakita ko, itong dalawang to, mag to eh. Magdidikit. So, parang mag magbo-bolt in. Parang Baltic 5, So, malamang yung iba sa inyo, no? Uh, Kung baga, ikaw at ang person mo or ang twin flame mo or ang so romantic soulmate mo, magkakaroon kayo ng union. Mag magiging mag unity. Magkakaroon kayo ng unity dito. Yung inner and outer world. Parang yung inner and outer Mm. Mag mm bolt in yan. <laughs> mm. Ah, meron kang ma-achieve dito. Kahit na bawa, uh, sa trabaho to, no. Ikaw at ang mga kasamahan mo. Uh, sabi ko kanina baka meron kang bagong boss, bagong mga co-worker. Mag magkakaroon kayo ng unity, pagkakaisa, harmony. Yan. Kung meron nga kayong project na gagawin, magka, matat, matatapos nyo yan, magkakaisa kayo, maganda ang magiging uh, samahan nyo, uh, feeling mo, uh, supportado ka ng mga, ang tawag dito, na mga kasamahan mo. Kaya, alam mo, nakakita ko dito sa'yo, maaano mo eh, uh, kung ano man yung career na gusto mong tahakin, ma, ma, ma maaabot mo, mapufulfill mo kung ano man yun. Ano. Kung meron kang financial goal, maaabot mo rin yan, mapapasa kamay mo rin yan. Walang problema yan. Hmm. Kaya nga lang, kung ano yung inilalabas mo, yun ang babalik sa'yo. Parang karma. No? So kung ano yung pinapakita mo sa tao, yun ang magre-reflect sa'yo. Kaya nasa sa'yo yan, kung anong klaseng ay uh, ipapakita mo sa mga tao, ano. Mm. Pero dahil nga sa may emperor tayo dito, uh, which maganda naman, ano. May kakayahang kang gumawa ng mag-control. May kakayahang kang uh, pag, pag, ang niyo, pagsamasamahin yung mga tao. Mm. Meron ka ganun eh. And tingin ko naman discipline may meron kang disip, disip, self discipline ayun. Discipline discipline. <laughs> meron kang self discipline dito at uh, meron ka practicality, practical ka. Hmm. Importante kasi 'yan eh, in self discipline. Pag wala kang self discipline, may hirapan ka dito. At uh, yung mga kas kasamahan mo rin, ma maganda ang magiging Uh, ...impluensya na ibibigay mo sa kanila. Kailangan kung meron kayong rules and regulation, um, ...tawag dito, ...i-maintain mo yon sa inyong organisasyon, ...sa inyong, uh, ...ang tawag dito, ...trabaho, kumpanya, ...kung kayo man ay mag-asawa, mag magkaano kahit naman ano 'di ba kahit hindi sa kumpanya kahit sa ano kailangan meron talagang rules and regulation meron kayong pagkakasunduan hmm. tsaka mag-isip ka na rin ng mga sari-saring ano no strategy hmm. tingi ko sa iyo ano kay eh? masculine energy ka kahit na babae ka meron kang kakayahan talaga may power ka dito eh na i-handle mo sila hmm. Kaya kailangan maging ano ka dito, maging firm. Hmm. Para ka rin ano, no? Hmm. Meron kang ano dito, eh. Isa karing mentor dito. Ikaw, ikaw ang nagtuturo. Hmm. Mm, okay, Capricorn, ikaw ang nagbibigay ng impluensya sa mga tao. Mm. Kaya lang yung mga hindi mo na express na emosyon mo, kailangan dapat i-express mo 'yan. Mm, kasi may cups style, 'di ba? Ang cups kasi emosyon 'yan eh. Then dito, dalawang arcana to, uh, major arcana. So malaki ang malaki talaga ang impluensya na ibinibigay mo sa tao. Hmm, meron ka magandang aura dito. Kaya kailangan mo kumonekta sa iyong higher self kasi ang higher self mo ang mabibigay sa iyo ng sari-saring impormasyon. Mm, mm Pagagandahin dito ang relasyon mo, yung romance mo, di ba? Hmm. Marami kang magandang ano dito ah. Hmm. Kaya lang, hirap kang i-express yung, yung feelings mo. Hmm. May ego na gumagana kasi dito sa'yo. Hmm. Kaya, yun ang maiging dapat pag-ingatan mo dito, ano? Kasi, kung ano man yung ikinilos mong kahit na ano, kahit positive, kahit negative, ito, nage-ano, nag- ang tawag dito, nagre-reflect sa ibang tao. Marami kasing tao, ano eh, hmm. ginagalang ka siguro dito, ano, hmm. may mga tao na sa iyo um, Capricorn if ever na meron ka mang ngayong frustration na nararamdaman ang padating sa iyo ano, unang-una ikaw may may kakayahan ka, may power ka dito. Ngayon, mas maganda magkaroon kayo ng collaboration. Um, sa trabaho, uh, kung gusto mo business, maghanap ka ng magiging business partner mo which is tingin ko naman mayroong taong darating sa iyo na uh, nakalagay true love. Pero itong true love hindi naman ibig sabihin na dalhin mo sa isang relasyon ano maring map itong taong to mag soulmate kayo mag twin flame kayo which is uh, nagmi-mirror kayo okay ko ano yung ugali mo na inilalabas mini-mirror niya yon na influensyahan siya yon kaya tingin ko kung mag magiging business partner kayo dito maganda ang chemistry niyo magki-click kayo Ah, uh, mapagkakatiwalaan niyo naman ng isa't isa lalo na sa pera tingin ko naman pareho kayong ano Uh, may disiplina sa pera. Hindi ka nito lulukohin, kakwartahan, or iwa 1, 2, hmm. Pero syempre, kailangan pa rin ng control. di ba? Hmm. Hindi mawawala yun. At saka dito sa word natin, ano, maigi siguro, maging proud ka sa sarili mo. Hmm. Kaano man yung nagawa mo, sa past career mo, or ngayon pa lang, ano, kahit sabihin mo wala ka pang na na pinagpatong-patong na pundasyon mo sa career mo kahit na konti pa lang kailangan maging proud ka sa sarili mo kasi uh, meron ka namang na contribute kahit pa paano kahit sabihin mong ano pa lang ikaw ma mababaw pa lang ang ang ano mo ang career career mo Hmm. Basta ang kailangan dito, mag-enjoy ka sa ginagawa mo. Yan ang keyword dito. Ano? At kung meron kang financial goal, kung dati, hindi mo na tamo to, mo, mapapasa kamay mo yan, yung mga yan, yung mga prutas na yan. Hmm. Ma-achieve ma mo yung mga yan. Kaya nga lang, Uh, kailangan intindihin mo. At saka, mag ingat ka sa pag ano. Baka iba sa inyo, maging ano kayo, maging gastador kayo, ano. Hmm. mag ingat lang kayo. Ano, Capricorn. Dito sa dalawang barahang to, ano. Hmm, night of Cups. Kasi dito, hindi mo nga natamo yung gusto mo, ano. Then my tendency, my tendency na uh, kung hindi mo didisiplinahin yung sarili mo at kung hindi mo ilalabas yung lahat ng kakayahan mo, kasi meron kang power eh, pero kailangan ilabas mo to eh, ano? Then, unang-una -una, kailangan mo ng communication sa mga tao, di ba? At iwasan mo yung magsalita ng uh, masasakit na salita bawa ikaw ang boss ano yung magka, yung ka, yung sisigaw-sigawan mo yung uh, tauhan mo yung katulong mo yung gano'n ba mm. magkakaroon kayo dito ng ano eh ng kaguluhan mm. kaya iwasan mo yung magsasalita ng mga nakakasakit mga below the belt na ano kahit na sa trabaho kahit na sa karelasyon mo, hmm, at kahit na sabihin mo na niligaw ka pa lang, ano, iwasan mo na ipakita sa nililigawan mo yung paggamit ng mga bad words, mga negative na uh, mga salitang kalye, yung ganon. Hmm, lalo na kung nililigawan mo, eh, kapareho mo lang sa opisina, di ba? Siyempre dapat magalang ang dating mo diyan Okay? Para hindi ka nakakasakit sa mga tao, na makasamahan mo sa trabaho. Hmm. Kasi yan ang nakakita ko dito eh. Kahit na mag na ay eh, darating ang successful sa iyo, magiging successful ka, may kakayahan ka, may authority ka, ma mapagsasama-sama mo ang mga tao kung mapagsasama-sama mo nga ang mga tao. Pero kung masakit ka na magsalita, lalayo sila sa iyo. Hmm. Ganon sila. Kasi kung ano yung ginagawa mo kahit ikaw eh kung ano yung ginagawa mo mag magre-reflect sa kanila ngayon gagawin ni Rian sa iyo sa 'di ba pag nasaktan sila lalayasan ka ng mga ito <laughs> 'yun ang mangyayari sa iyo hmm. imbis na marami kang ano ma-accomplish marami kang maraming taong tutulong sa iyo merong magkakagusto sa iyo gaganda ang samahan mo love life yan pero kung uh, panay naman ng, ang tawag dito uh, meron kasi mga tao na hindi naman nananakit, wala namang physical abuse ano, meron mga lalo na sa Pilipinas eh, kahit magulang natin eh, no? hindi ka naman binubog-bog ng kamay pinapalo, pero grabe ka naman pagka, ano, pagka ang tawag dito, kinagalitan alam mo yun hmm. baka yung iba sa inyo may ganyan kayong trauma nung bata pa kayo ano yung tipong kulang na lang sumuka ka yung magkulang na yung <laughs> magano yung hininga mo hindi ka tatantanan ng magulang mo or ng nung, nung person mo sa pag-aaway nyo parang hanggat na hindi nakakitang talagang down na down ka hindi hindi titigilan pero hindi ka pinagbubuhatan ng kamay <laughs> mm. pero verbally abuse ka naman so may mga ganon tao ano kaya ah uh, baka yung iba sa inyo, merong, merong kayo na-adapt na ganyan sa family nyo, tapos hindi na namamalayan, kayo rin mismo, gum, ginagamit nyo yun, then nagagamit niya sa ibang tao, hanggang ngayon sa, sa karelasyon nyo, sa partner nyo, sa asawa nyo, or sa coworker nyo, ano? Kaya sinasabi sa dito ng baraha, be kind, okay? At saka masasabi ko din dito, no, ah, uh, maging klaro ka sa pera, sa relasyon, sa samahan sa mga tao, lahat. Uh, bawat bitawa mong salita, kailangan sigurado ka dyan, may uh, responsibilidad ka, ano? bawat uh, words na bibitawan mo. And then also, kung sa business, sa mga finances mo, kung meron kang mga bank statements, mga uh, contracts, mga loan agreements, mga ganyan, ano. Kahit ano ba sa mga legal legal na papeles, <laughs> matters, legal matters, siguraduhin mo lang na lahat ay naiintindihan mo. Okay? Huwag kang kumilos ng, huwag kang maggumawa ng kung anumang bagay na hindi mo naiintindihan. Ayun, ay, sarili mo lang assumption, yung uh, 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 sarili mo lang na paniniwala pagkakaintindi. intindi hindi ka naman sure hmm. kasi malamang na later on ikaw rin ang magsa-sacrifice hmm. so mas maigi na maging safe kaysa naman sa maging sorry ano hmm. it's better to be safe than sorry okay kapricorn hmm. baka yung iba sa yung hindi al alam ko yan Naiintindihan ko yung english na yan ganyan ganyan Siguraduhin mo lang na naintindihan mo, ha? Dahil ko hindi, masasabit ka dito. At ang isa pa nakakita ko dito, ano, Capricorn, halimbawa sa relasyon, ano, uh, huwag kang masyado magbitaw ng salita na wala ka. Ang tawag dun, um, hindi, ko, hindi ka sigurado, yung ganun, na nagsasalita ka na ganit Sige, maghiwalay na tayo, sasabihin mo ganun, pero ang totoo niyan, hindi na hindi mo naman talaga gusto makapaghiwalay, yung ganun. So, mag-ingat ka na lang ano sa mga ganyang uh, words na sinasabi mo. Kasi ang bawa mag-boyfriend kayo, no? Seven months or less than one year. Tapos sinusubukan mo lang itong person mo kung gusto mo siguro magpahabol, ano? Hmm. Kasi eto, Night of Cups, di ba? Ayan. Dapat hahabulin ka nito. Mm. Pero, dahil siguro Capricorn, um, nagpapapansin ka, umaarte ka, sabihin mo na pag nag-away lang kayo or meron ka napansin dito sa person na to na medyo tingin mo na parang merong something ito. May pagdududa ka, tapos sasabihin, sige, maghiwalay na tayo. Uh, pero yung mga sinasabi mo, dapat taos, sa, taos sa puso mo. Yung talagang iniisip mo, talagang nasa ano, may ano ka doon, dapat may responsibility ka sa mga bawat words na sinasabi mo pero kung sinusubukan mo lang itong person mo na mo siguro hahabulin ka nito nagkakamali ka mm. pag sinabi mong ano hiwalay na tayo hihiwalayan ka talaga nito mm hindi ko alam kung ilang buwan na kayong mag-on mag nito pero hug mo siyang susubukan kasi ganun siya ka ano ganun siya kababaw hm <laughs> mm na nakakita ako sa inyo. So, yan ha, Capricorn. Malamang na yan ang darating sa'yo. Mm, may ganun kang feelings. Hindi lahat ano yung iba. Kung hindi ka naka-resonate, then hindi. Hindi sa sa'yo ang reading. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung meron ka sarili validation sa mga baraha, then validate it. Okay? So, Capricorn, sa spiritual mong landas, ano, kasi nga, baliktad, baliktad emotion mo to. Then, ito naman yung ambition mo. Yung gusto mo, nakakasugat ka dito, nakakasakit ka ng tao. Ano? Nagdudulot ka ng, ano eh, ah, uh, hmm, hindi magandang, ano, kasi dito, na, nag, influencer ka. Mm, influencer ka. Kaya, masasabi ko dito sa dalawang barahang ito, ano, Capricorn, huwag mong hayaan na mag uh, magtagumpay or mangi mangibabaw ang puot, ang galit, ang ang ano ba masasabi natin? Yung konting nit-nit lang. Mm, magsasalita ka kaagad ng hindi maganda. Sinasabi sa inang bara, pairalin mo ang puso mo. Mmm ano man yan. Kasi yung pinsala magagawa mo sa isang tao, um, dapat lagi mong sikapin na mapa, mapabuti ba. Kasi influencer ka nga eh. Pinapanood ka ng mga nagmi-mirroring kayo dito. Okay? Kahit hindi mo inflame sa, sa kapaligiran mo, yan ang nag, nag, nangyayari. Kaya mas maigi, pairarin mo yung pag-ibig kesa sa poot. Hmm. Sikapin mo na palayain yung sarili mo sa mga negativity, sa poot na yan. Mm. Ito kasi yung sinasabi sa iyo ng higher self. Mensahe niya to. Okay, get ko na. Hmm. Tsaka yung mga pangit mong nakaraan, huwag mo nang uh, bitbitin pa, huwag mo nang balik-balikan pa, isip tapos mamumuo yung galit, yung ganon. Kalimutan mo na yan. Pass is pass. Okay? Oo, may, may, may memory ka, nasaktan ka rin, ikaw malamang siguro, nasaktan ka rin, ano? May taong sumakit, gumawa ng ano sa'yo para masaktan ka. Pero huwag mo nang balik-balikan yon Nasaktan ka na, tapos na yon Move on ka na. Okay? Panibagong uh, buhay, panibagong relasyon, samahan. Hmm. Kasi, ah uh, sinasabi dito sa ng higher self mo na yung negativity na maari pinagkahawakan mo no itapon mo yan dito sa universe iba mo sa universe kasi siguro patingin-tingin ka sa taas eh, no so iba to mo ayan yung universe ayan kung maliit pa yung universe ayan palaki ng palaki yung universe eto na kayo higher self mo pwede ka nang kumonekta diyan hmm kaya yan ang ano yan ang pahiwatig sa iyo no Malamang na magaganda bigyan pansin mo itong ganitong klasing feelings mo ano. Ah, uh, dito Capricorn. Dito nag-iisa ka, may puno. Malamang na mag siguro sa iyo dito grounding, ano, kuha pa tayo ng ibang ano, baraha. Hmm. Pero alam mo no, Capricorn, merong kareng psychic abilities dito eh meron kang, kung sabi mo, kung sinasabi mo ka, pero wala ako ma'am, ganyan Okay, wala. Pero meron kang natural gift. Okay? Kung wala ka man lang third eye, wala kang ano, meron kang natural gift dito. Meron ka talagang kakayahan. ah uh, may kakayahan ka maging leader. Pa, may power ka. Hmm. Yan ang kakayahan mo. Likas yan. Natural gift mo yan. Hmm. Angel of love talagang kailangan pag, pag, ano, pa, ang tawag dito, gamitin mo. <laughs> gamitin mo ang puso mo. Maliban sa, sa puot. Oh, seven chakra. Seven chakra. Crown mo to. Na reverse. Oh my God. Reverse siya. Dito ano, seven chakra kasi Reverse. Tapos, meron tayong angel love. hmm Alam mo, maganda sana eh, Kasi meron ka pang higher self dito. Hindi naman, naman So, meaning, uh, yung iba sa inyo, no, black ang inyong crown chakra. Ibig sabihin, meron nga kayong uh, psychic abilities, pero hindi dinaman naman mailabas-labas. Kasi nga, black, ano, malamang barado, hindi naka-align. Uh, pero pa dyan, um, yung intuition nyo, ganun din, black din, kasi nga, wala kayong spiritual connection, wala kayong connection dito sa inyong higher self. Kailangan trabahuhin nyo to, no? Kailangan makapag-connecta kayo sa inyong higher self dito, ano, uh, Capricorn. And then, na sabi ko kanina, dahil may heart nga, ito rin, heart, diba? So, ibig sabihin, talagang kailangan paganahin mo yung puso mo. Okay? Mag-meditation ko kaya sa heart chakra mo. Pati na rin dito sa crown chakra mo. Kailangan i-align mo to. Hindi lang sa ano. Hmm. Yan ang dapat gawin mo. Ano? Uh, Capricorn. Kasi hindi mo na ilalabas yung ano mo eh. Yung psychic abilities mo. Hmm. Kaya, pag nailabas mo ang psychic abilities mo, mas, ma mas tataas ang communication mo sa iyong higher self. Di malamang kung ito ang twin flame mo, din magtatagpo kayo. Baka yung iba sa inyo, hindi kayo magtagpo-tagpo eh. Kasi, or yung iba sa inyo, naghiwalay na kayo. Or, yung ngayon, yung karelasyon nyo, baka hindi nyo alam, twin flame nyo na yan, ano? Yung iba sa inyo, ano? Pero, ano nga ang, ang sitwasyon nyo, ano? Parang, nayayarig kayo, may lindol. <laughs> mm. Meron kayo mga negativities dito. Mm. Kaya kailangan, ano, i-change mo yung mga kaganapan, mga bagay. Uh, ikaw na mismo ang mag-change. Change mo yung behavior mo, change mo yung belief mo, yung paniniwala mo. Itigil mo na yung pag, ah, uh, ang tawag dito, ang pag-aalala mo. Mm din. Kung iba niyo inyo talagang iniisip niyo ay etong relasyon namin toxic din. Makapaghiwalay ka na. Mag-move on ka na. hmm Malamang na yan ang twin flame mo. Kaya kailangan nyong maghiwalay. Ganun ang mag-twin flame din kasi. Ah! O nga pala, last time kasi may reading ako sa Pisces ah... Uh, twin flame din na lumabas sa kanila, no? So, baka kayo, Capricorn, gusto nyo, kung nakita nyo na ang inyong twin flame, or gusto nyo makita, ah, uh, nag kasi ako kay Pisces na ko sila ng twin flame, ah, uh, reading, ano, pick a card yun. So, next time, kung gusto mo, abangan mo na lang yun, ano. Kaya kung Capricorn, hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para yung mga ganun kasing pick a card, ano. At saka, siyempre, ah, uh, yung twin flame reading, ano. Pero tayo naman, mga Pilipino, magaling naman kayo, lalo na kayo, ano. Uh, magaling naman kayo mag-English. Mapapanood niyo naman yung marami sa Amerika, di ba, yung mga tarot reader sa Amerika, na talagang tunay na tarot reader talaga, ano. Then, pwede rin kayo manood doon, kung gusto naman Tagalog version, then, Uh, ano, pag-iigihan ko, gagawa ako ng uh, twin flame reading ano para magkaroon naman kayo ng uh, ma-enlighten ko kayo tungkol sa inyong uh, twin flame na relasyon tingin ko sa inyo Capricorn ano to eh, twin flame niya to eh. mm, true love kasi nakalagay di true love and romantic ano to, romantic love to so kailangan kasi sinasabi nga dito eh, mag-surrender kayo sa divine Yes, yun na. Mm. Parang, uh, instead of ano, hmm, hindi ito normal na, ano lab ah, love life lang sa iyo ah, Capricorn. Eh, Hindi lahat ah, hindi lahat, sorry ha. <laughs> Pagsabihin niyo, hey, ma'am, hindi ako ganyan, ganyan. Oh, hindi ikaw to. <laughs> yung ibang Capricorn, hindi naman lahat ng Capricorn yung pare-pareho, ang ganitong story, ano, ang ganitong energy. So, yung ibang Capricorn, malamang ito, twin flame yun na. Ah, uh, malamang nakilala niyo na tong taong to or ngayon pa lang darating sa inyong taong to. Okay? Kasi padating pa lang to sinasabi ko. Or baka yung iba sa inyo, dumating na, no? Mm, Nakarelasyon nyo na kasi sinasabi nga na umalis kayo sa toxic relationship. So, baka yung iba sa inyo, naandyan na yung twin flame nyo. Yan ang toxic sa inyo. Mm, at ayan ang mag trigger kasi nga meron tayong heart, di ba? And then meron din tayong crown. And then andito rin yung higher self mo. So malang nga, ma magiging spiritually awakened ka, Capricorn. Or baka yung iba sa inyo, is, talagang ano na kayo, tumungtong na kayo sa mundo ng spirituality. Hmm. So kung ganun, ay pagigihan nyo na lang. Dahil meron ka ditong dark shadow, dark night of the soul. Yes, yun. Get ko rin. Hmm, baka may pinagdadaanan kayang ganyan, ano? Pero may stages yan, ha? Capricorn. So, good luck na lang. And then, meron ka mga bagong new coworker, new boss, new company. Pwede mong pasukan kung ayaw mo na sa dati. Kung toxic yung mga ah uh, coworker mo o yung mismong boss mo dati. So, padating. ah uh, maraming, maraming mga magagandang uh, opportunity na darating sa iyo, Capricorn at ah uh, then masasabi ko then grab it <laughs> at saka may power ka wag mong kakalimutan yan ha at isa kang influencer maraming tao ang gumagaya sa iyo bawat kilos dahil isa ka sigurong light worker ano Hmm, kaya ah uh, kailangan mong maghatid ng light sa kanila you are a beacon okay mm, hindi ka dark worker, hindi ka mangkukulam na may psychic na ganyan, hindi. Ikaw ay isang light worker. May nakakita ako ditong parang wings, tapos dito rin angel. Baka iba sa inyo, earth angel. Hmm. Or baka starseed, ano? Hmm, blu-ray, blu-ray -blu starseed. Kaya nang bahala mag ano, mag ano dyan lalo na kung may, meron kayong alam about sa spirituality, then mas maigi na kayo ang mas uh, nakakaalam naman na sarili nyo, suriin nyo na lang, okay? And then, kung mayroon talaga kayong psychic abilities, kayo na bahalang mag-evaluate, uh, mag-validate, <laughs> mag-validate ang parahang ito. So, Capricorn, hanggang dito na lang ang ating reading, ha? Nagpapasalamat ako sa iyo at napakaganda ng baraha mo. Maraming maraming salamat sa oras na inilaan mo. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye.